Kasama sa nesting era ko ngayon itong 2-in-1 portable washing machine. Ito na yata yung pinakamaliit na washing na mabibili natin online kasi 2 kilogram lang ang pwede mong ilaba dito. Balak ko nga dito na labhan yung mga damit ni baby, tapos yung mga uniform ng anak ko, tapos mga underwear. Kasi very cute size lang to mga mima, dalawang kulay to pero color gray yung pinili ko. From Astron pala to at nakikita nyo sobrang pogi ni Coco dyan. Yes mga mare, 2-in-1 na nga to kaya may kasama na rin tong pang dryer. Perfect nga din tong maliit na washing na to sa mga estudyante, sa mga nagdo-dorm, sa mga manganganak na dyan, and sa may mga work. Kesa naman kasi magkusot, ang sakit sa kamay ay much better na dito sa washing. Napa-check out talaga ako nito kasi ang gaganda ng mga customer feedback nito. Kita nyo yan, napakalakas ng ikot niya. At nagulat ako mga mare kasi 2 kilogram lang to, as in maliit lang tong washing, pero mabigat siya mga mare kaya talagang masasabing matibay to. Sinubukan ko na nga maglaba, tingnan nyo naman, napakalakas ng hatak ng motor niya. Tingnan nyo, napakalakas ng ikot. Kaya kung ganito kalit lang din na washing ang hanap nyo pero maganda ang quality, nako i-check out nyo na.